So nakakaroon no. Nagtao taog 16mm 2.0 na rubber Mga ganganaw ng taga. with Spearoz Bacong. Spearoz Bacong ni sir. Shoutout dyan sa lahat ng mga nanonood. Happy Fiesta kay Pilan Guys, dahil ito lang sample pang pananlog. Mula hindi. Guys, mula hindi paano papasukin ito. Ganito lang. Ganito. Ganito lang. Ito lang gamit natin. Wait na putas. wala star scroll na ba? Guys, pasok na kagad. Ganyan lang pagpasok kayo sa palang gamit. Wala lang daghan. Lagyan na.